Bes, di ka ma-agreeing kat 12 oras nga maturugan. Ang tumagpikid din na lamis, ah. Ang angas ka mo palang kit, di. Di gamot na itarit ospital, di rabi atan, rabi imot idin. Kapag ngamin mo nga pagkapimot ti Alcampor. Nakat adumog kapi tayo. Apay vitamin suma di aya. Anya lakit dimbes kun aya. Laaguri ka nga ro, taing ka man iyalaan ti. Insense, kit ni api kas lang. Kat adu mo tilam-lamok ito yun ni. Nakat adu nagkagagatan dambes. Di ka lang narikliknan. Guri ka, tiya lang ka insense. Guri ka lang bibiit. Pasensyan, naibus mo dete, insense tayon. Dito lang takandilan, oras at makabugaw mo tilamok dito. Mga danukwawan. Malamiis ni na, ang angis pa eh. Ang angis. Ano mo, tigit ang alam mo. Ni, alagor ka gayam. Inakisagana ti pamigat, munta tun makarain ka. Talang mamigat ubramon, wan. Itimpla ang katkapi, mabit lang. Bes, pangkutoy deti pagpamigat mo to ni. Nagtimpla ang katkapi. Pag murmurayam to, adapi biskwit mo. Wan, bes. Tinumabay lang agubra-ubrad taniluan. Nakita nang itimulmulak, mabibiit lang, Kumakaring ka, ag-breakfast kan tulatan. Ag-coffee ka, tapos makamurmuray ka dagos. Wan, ang spay lang. Wan, bes. Ay, nakpila di nga road biit. Sleep well. Ang kumigat, umay. Ang kumigat, umay. Ubing kay. Inta kaya. Manay, adan baka ko tayo. Intan. Umay ako. Umay ako. Oh. Ebe, nakandila. Okay na. May nataya ka ako. Damo atang dito yung kada kandila. Nawan na nakpuot. Idirabi din ninong ko di Alcampor. Pero, bakit? Bes! Ni apay, bes, nakringgan. Ano nga ba? Taangis mo. Ano nga yung kandila? Ay, di pinagbugaw ko lang mo kita na ibusan ta incense. Linam-lamog da ka nakadukagat itam ni. Dito ba na apay atang di kita? Ang atang breakfast mo deta. Sakto Dita kape. kape, won. Pag no mamurmuray ang kadagos. Apay, birthday mo, pinayot mo ito. Damag ko man. Abay, nag-intara sa ospital. Bes, rabi din. Gusto lang rin idaklatan. Kaana nga ron, kinagriin ka mo, nagang angus ka mo, trikrik na ay, subli-subla lang ka, trikrik na idi. Kunor dyan nagang sa ospital mo ospital. Oo, siguro Kamot to, Damo pala angus mo idi. Makapaluksaw. Ano, nakalkalok sa umanin. Kadamang sunsundukan dyan, jitak-takain up kaon. Kape, di ka simurot. Sumurtak ko mga madaka mga may gawgawin. Ano nga mga igaw-gawit, anat kahit mo sa won? Hanak na kay tugot? Kapi ka may tugot ka. Ay, nagbastos ka, uray kitam kinadkadwa ka, nagpapatnag, tapos no, ada sa bali mang sundukin ka, hanak itugot. Haan! Puro man pala tayo turog ko, paspas, hali ka. Turog, uray kitam, maturog ka. Ay! Uray kitam,